Babe, parang konti lang yung nasa plate mo ah. May gusto ka ba bang orderin? Babe, di ba nga nagda-diet ako? Konting suporta naman dyan. Sino ba kasi nagsabing kailangan mo mag-diet? Nagustuhan kita ng ganyan ka. Wala ka namang kailangang baguhin. Hindi kasi magandang tingnan sa pictures. Kada kuha ng camera, parang may kasamang judgment. At tuwing may reunion, may bago na naman akong nickname. Tabiana, Healthy, pati buntis. Pero, gusto mo ba talagang mag-diet? O ginagawa mo lang kasi napapagod ka na marinig sinasabi nila? Hindi ko na nga alam eh. Minsan gusto ko, minsan naman hindi. Basta, ang gusto ko lang, patahimikin sila. Babe, hindi ka naman dapat nagpapapayat dahil sa ingay ng iba. Dapat gagawin mo yan kasi masaya ka. Bakit? Ayaw mo ba ng sexy na girlfriend? Subjective naman ang sexy. Para sa akin, sexy ka na nung nakilala kita. Wala akong paki sa standards ng iba. Para sa akin, ang lakas ng dating mo. Yung tipong pagpasok mo sa kwarto, ikaw agad yung napapansin. Di dahil sa katawan mo, kundi dahil sa confidence mo. Ikaw babe, apaka-bolero mo. Bakit ba hirap kang paniwalaan na mahal kita kung sino ka? Kasi, boyfriend kita. Natural. Gusto mong pagaanin yung loob ko. Tsaka syempre, di mo naman sasabihin na, oo nga, magpapayat ka na. Kung sasabihin ko ba yon, mas paniniwalaan mo ako? Hindi ko alam. Siguro gusto ko lang marinig na kahit magbago ako, hindi magbabago ang tingin mo sa akin. Babe, walang masama sa pagpapapayat. Kung para sa health mo, susuportahan kita. Kung para sa sarili mong confidence, susuportahan kita. Pero ang masama, yung pinaparusahan mo sarili mo para lang maging katanggap-tanggap sa iba. Nalulungkot lang ako minsan. Lalo na pag gusto ko ng ice cream tapos pipigilan ko yung sarili ko. Parang may maliit na boses sa isip ko na nagsasabing, hindi ka pwedeng sumaya. Kailangan mong pumayat. Disiplina is good, babe. Pero hindi dapat kalaban ng sarili. Hindi dapat guilt ang kapalit ng isang scoop ng ice cream. Pero kasama yon sa proseso. Oo, pero hindi dapat kasamang mapuot ka sa sarili mo. Tandaan mo, mahal kita hindi dahil sa timbang mo. Mahal kita dahil ikaw yan. Kahit maging langgam ako, Ayang ka na naman. sagutin mo na lang kasi. Oo, mahal kita kahit maging langgam ka pa. Hahanapin kita sa ilalim ng mesa at bibigyan pa rin kita ng breadcrumbs. I love you. I love you too. Dear Love, ako si Beth, isang plus-size girly. Boyfriend ko si JL, at alam kong mahal niya ako. Kahit kailan, hindi niya tiningnan ang panlabas na kaanyuan ko. Minahal niya ako dahil sa kung sino ko. Kahit madalas kaming titigan sa daan, lagi kong nararamdaman ang respeto at pangunawa niya. Matipuno ang katawan ni JL. May disiplina siya sa pagkain at mahilig mag-workout. Pero kahit kailan, hindi niya ako pinilit na gawin kung ano man ang routine niya. May mga pagkakataon na niyayaya niya akong sumama na mag-gym. Pero walang pilitan. Gets niya naman na sa tamang panahon, gugustuhin ko rin na magkaroon ng pagbabago sa sarili ko. Pero habang sinusubukan kong baguhin ang sarili ko, naiintindihan ko na ang pagbabago ay hindi lamang sa itsura, kundi sa pagtanggap sa sarili at sa pagpili sa kung sino at ano ang mahalaga sa akin. Beth! Beth! Halika na, dali! Merienda tayo. Order tayo. Ate Jis, nakaumad ako, di ba? Anong umad? Umad! 1 meal a day. Toroy naman. Kailan pa yan? Last month pa. Committed ka na ba talaga dyan? Wala akong choice. Kung gusto kong magpapayat, kailangan kong magtiis. Pero masaya ka ba? Uy, kilala kita. Pag di ka na pagbibigyan sa gusto mong kainin, di ka masaya. Yun na nga ate, naiinis ako minsan. Lalo na pag di ko nakikita agad yung pagbabago sa ginagawa kong pagdadayet. Ayoko na rin tuloy lumabas. Ayoko makita ng iba. Gusto ko, pag nakita nila ako,
bumaba na yung timbang ko. Bet, hindi ganyan yan. Dapat nga, i-enjoy mo rin yung process. Hindi lang resultang importante, no? Alam ko naman, pero gusto ko na kasing pumayat, ate. Alam mo, kung nagpapapayat ka dahil sa opinyon ng iba, hindi yan magtatagal. Kahit maabot mo target mo, di ka rin magiging kontento. Ginawa mo kasi siya para sa iba hindi para sa sarili mo. Sa totoo lang, kahit ano namang hugis mo, may huhusga pa rin sa'yo. Nakafocus talaga ako sa goal ko, pero ewan ko na, ate. Oh, ano namang sabi ni JL tungkol dyan sa pagpapapayat mo? Actually, pareho kayo ng iniisip. Pareho kayo ng advice. Kaya mo yan. Pero kalmahan mo lang, para di ka masyadong mahirapan. Oh, JL! Hello, Ate Jess. May lakad ba kayo ni Beth ngayon? Wala naman. Surprise visit lang. Pasok ka. Salamat. Wait, tawagin ko lang si Beth. Beth! Andito si JL! Oh, babe. Ba't ka nandito? Maiwan ko na muna kayo. Anong meron? Wala naman. Binisita lang kita. Namiss kita eh. Ikaw naman? 2 weeks pa lang tayong di nagkikita. Matagal na yung 2 weeks para sa akin. Para ka namang bago ng bago. Alam mo naman na hindi ko matiis na di kita makita kahit isang araw lang. Masyado ka namang clingy. Uy, in fairness. Diba? Pumapayat ka na nga. Talaga? Ibig sabihin, nag-work yung ginagawa ko. Mukhang. At dahil dyan, may dala akong fried chicken. Pwede namang mag-cheat day, di ba? Strictly no cheat day kasi ako, babe. Sorry. Paano to? Di, ako lang kakain ng lahat nun to? Oo, kumain na kasi ako kanina eh. Tsaka teka, bakit ka nag-fast food? Di ba diet ka rin? Oo, pero hindi ko naman pinipigilan sarili ko na maging masaya. Ganito lang ako kumain pagkasama kita. Ganun ba? Pero babe, huwag mo na akong idamay sa cheat day mo. Sorry, nagsiseryoso kasi ako sa pagpapapayat ko. Okay, sabi mo eh. Manood na lang tayo ng movie. Sige, gusto ko yan. Upo na tayo. Pakiabot mo yung remote, please. Mamaya na pala tayo manood. Okay. Babe, Hmm? date tayo next weekend? Saan naman? Samgyup tayo. Babe, tinetest mo ba ako? Hindi sa ganun. Tulad nga ng sabi ko kanina, pwede namang magkaroon ng cheat day. Sige, ganito na lang. Sabay tayo mag-gym. Ayoko rin. Bakit ayaw mo? Gusto ko tong gawin mag-isa. Gusto ko, ma-achieve to mag-isa. Alam mo, binabati na rin ako ng ibang kapitbahay. Pumayat na raw ako at mas lalo daw akong gumanda. Talaga? Nako, good yan. Pero, ano na lang ang gagawin natin together? Hindi ko alam. Manood ng movie? Sige. Pagkatapos ng ilang buwang pagtitiis, nakamit ko rin ang pinakaaasam-asam kong timbang. Hindi lang kasi yon tungkol sa numero sa timbangan. Isa yung patunay ng disiplina, tiyaga, at pagmamahal sa sarili. Sa wakas, naramdaman ko yung tagumpay na matagal ko nang pinapangarap. Nung panahong yon, sa bawat tingin ko sa salamin, nakikita ko, hindi lang yung pagbabago sa katawan ko, kundi pati na rin sa pagkatao ko. Babe, uy, bakit hindi ka kumikibo? Ay, Babe naman, para namang wala akong kausap dito. wait lang babe, nilalagay ko lang yung calories ko dito sa app. Di ba na-achieve mo na yung goal weight mo? Oo, yun yung initial goal ko pero nagbago na ngayon. Paano nagbago? Kasi nakita ko yung dati kong kaklase. Sabi niya, tumaba raw ako. Ang uwi niya ha. Sobrang payat mo na kaya. Baka naman hindi ka na kumakain ng tama ha. May proseso yung pagpapapayat.
Sexy ka na ngayon. Baka mamaya, masira pa yung kalusugan mo. Alam mo, babe, ang dami mong sinasabi. Ikwento mo na lang yan sa fats mo. Ha? Fats? Ako, meron? Oo, meron na. Pansin ko nga, parang pinababayaan mo na yung sarili mo. Parang hindi naman. Alam mo, konti na lang hindi na tayo bagay physically. Uy, sana naririnig mo yung sinasabi mo, babe. Basta ako, pinupush lang kita na alagaan ulit sarili mo. Baka, pag nagpabaya ka pa, baka di na tayo bagay niyan. Kung anong disiplina at pagmamalasakit ko sa sarili kong katawan, parang kabaliktaran naman ang nangyari kay JL. Hindi na siya masyadong pumupunta sa gym at palagi niya akong niyayaya sa kung saan-saan. Sa mga lugar na wala namang kinalaman sa pagpapapayat ko. Sa mga bagay na hindi nakakatulong sa goal ko. Parang wala na siyang ibang gustong gawin kundi makasama ako. Wala nang iba. At siguro dahil dun, palagi na rin kami nagtatalo noon. Napansin ko na parang hindi na siya masaya sa pag-achieve ko sa goal ko. Hindi ko alam kung masaya ba siya para sa akin o naiinggit lang ba siya. Ano ba yan? Late ka na naman, babe. Sabi ko, 7:30 Pilates class ko. 8 na oh! Alam mo naman kung gaano kamahal yung per session noon. Sorry. Yan na naman, sorry lang. Di na natapos kakasorry mo. O ngayong nagsorry ka na, kakalimutan na lang natin yon, ganon. Tsaka di pa sinabi ko na palitan mo yung car freshener mo? Pinili mo pa talaga yung may chocolate. Lalo mo lang pinapalala cravings ko eh. Halatang ayaw mo talaga akong tulungan pumayat, no? Babe, sandali. May sasabihin ako. Anong sasabihin mo? Na-insecure ka na? Napansin ko talaga simula nung pumayat ako, wala na tayong ginawa kundi mag-away. Ba't di mo na lang sabihin sa mukha ko na ayaw mo na akong suportahan sa pagpapapayat ko? Makinig ka muna, Beth. Beth? Ngayon? Beth na lang ang tawag mo sa akin? Ako na lang si Beth sa'yo? Makinig ka muna kasi, please! Wow! Wow! Sinisigawan mo na ako ngayon, ganon? Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Ha? Hinihiwalayin mo ako? Oo. Bakit? Kasi insecure ka? Dahil ba sexy na ako ngayon? Aba, huwag mong isisi sa akin yung pagpapabaya mo sa sarili mo. Napakawalang kwenta ng dahilan mo, JL. Hindi ako insecure sa'yo. Ayan ang problema sa'yo eh. Masyado ka nang obsessed sa sarili mo. Hindi mo ba talaga napapansin? Wala ka ng oras sa akin. Tuwing magkasama tayo, wala ka ng ibang ginawa kundi bilangin yung calories mo. Wala ka nang binibigay na attention sa akin. Grabe mo pa ako laitin. Paano hindi kita lalaitin? Pinapabayaan mo na Huna yung ka ng sarili mo. pula sa katawan ko. Akala mo kung sino kang perpekto? Bakit? Hindi ka bang mataba dati? Payat ka? Feeling mo payat ka noon? Wala akong sinasabing ganon. Manahimik ka! Nagbago ka na, Beth. Ang lala na ng ugali mo. Alam mo, ayoko na. Tigilan na natin to. Bumaba ka na. Seryoso ka, JL? Pabababain mo ko ng... Bingi ka ba? O bobo ka? Di mo ba maintindihan? Ang sabi ko, bumaba ka na. Labas! Dear Love, ganun natapos yun. Pinababa ako ni JL sa kotse niya. Ewan ko. Nakuha ko nga yung dream body ko. Nawala naman ako ng boyfriend. Tuluyan akong iniwan ni JL. Nung araw na nakipaghiwalay siya, doon ako talaga nahimasmasan. Napaisip ako. Baka nga sumobra na yung ugali ko. Masyado akong nabulag sa validation ng ibang tao. Sa puntong di na ako kontento sa sarili ko. At pati siya, nadamay ko pa. Napabayaan ko nga siguro talaga ang relasyon namin ni JL. Ngayon, halos 3 buwan na kaming hiwalay. Mahal ko pa rin siya. Pero nalaman ko na may mahal na siyang iba.
Isang babae na kasing laki ko noong una kaming magkakilala. Natuto ako na minsan ang pagtuon sa sarili ay importante. Pero hindi dapat kapalit ng taong nagmahal sa'yo ng matindi. Metro's #1 Love Radio. Basic!